Dalaga Church sa Bumagin. Birthday din kasi ng anak. Iniwan na namin yung handa dun sa bahay. Tapos na mag-blow ng candle. Simba namin, tapos gala-gala. Pasyal ulit. Ilang days na lang, uwi na rin kasi ako ng Manila. Balik trabaho na tayo. Kasi sulitin ko na yung araw ko dito. Ito, pupunta tayo ngayon ng Dalaga Church. Wala nang naging problema yung motor natin. Sana wag naman magkaroon. Gusto tayong budget. Budget na lang natin pang titira sa atin, pang gasolina, pang kain. Yun na lang. Pagbabalik tayo ng Manila. I love poblasyon. Poblasyon na tayo. Dinaanan ba natin yung Salugan. Kasi ito poblasyon. Ganda ng panahon dito guys. Salbay. Sana tuloy-tuloy na to. Ito bagong tayo. Checkpoint. May checkpoint sa dulo. Checkpoint ba yun? Dito pala yung Cagsawa Ruins guys. Yan. It's sa bandang kaliwa. Ito, Cagsawa Ruins. Wala pa ng checkpoint. Kapasok ng Cagsawa Ruins. Ito. Wala ko checkpoint. Cagsawa Ruins para pupunta ka masyal. Picture ka mayon. Maganda yung panahon. Walang ulap. Labas talaga si Mayon ngayon. Maganda yung view ngayon. Yung pupunta natin, sisimpa muna tayo. Tapos saka na pasyal. Oo, liwanag oh. Blue yung langit. Kitang-kita na yun si Mayon ngayon. Pag-uwi ko mga 7 January 7 madaling araw, marami akong makasabay
Pabalik ng Manila. Wala naman kung wala. Seven minutes na lang tayo. Takbong pogi lang tayo. Hindi tayo bibilis kasi hindi ko kabisado. Kaya nag-google map pa rin ako. Tayo sa unahan. Malalim. Huh? Pwede pala dumaan dun. Ikot tayo, ikot. Release. One way. Akit pala ito. Akit pala ito. Wow, ganda. Ang ganda, boy. Gayon ba? Gayon? Turga si Gwen? Mata. Lang gayon. Kitang ganda sa utong. First time mga kata-kata. Wow, simba.
Di picture. Ganda. Ganda, baby. Ganda, oh. Labuyo. Yung medallion po ng patron, once a week remains also of Tama Mary. Together with the penalty. Tapos na, ano pa na lang? Parang kakatikan. Hindi man kita kabili sa bigyan mo. Hindi kami bitingin. Itong cake pati ni Ginura man pangaran mo man daw ato. Sa pupunta. Di mo bukan ay tatokad. Oo. Ito na pigator. Naglibot ka pa. Di man ako na. At sarap ko. Alright guys, tapos na tayo magsindi ng kandilas, magdasal. Punta na namin ng DSP SM. Gala muna. Alright, let's go. Palusong pala to. Taas, oh. One way, kaya mo ito pwede maglugid to.
SM na tayo. Bubayad na po ba? Bubayad na? Paglabas na lang. Ate, ate. Gutom ka na, bebe? Gutom na?
Bye-bye. Bukas. Smile din kayo. Bye-bye na, bye-bye, baba. Bye-bye, baba. Bye-bye, baba. Guys, uwi na tayo. Naabot na kami ng gabi sa Legazpi.